Ang video na ito ay kuha ni Boss Rene habang pumunta siya doon sa gubat ng aming lolo upang mangulikta ng mga seeds na pwede naming isidling doon sa gagawin namin na nursery. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakakita siya dito ng tatlong squirrel o sa amin ay kulagsoy. Tingnan natin ang malayang squirrel o kulagsoy. Ano squirrel guys? Squirrel. Ang daming squirrel dito guys. Kaso lang ang daming lamok. Yun ang squirrel. Ang tawag sa amin, kwagsoy.